Sikat na TV host at tagapaghatid ng balita sa atin ay nabalot raw ng kadiliman sa kanyang buhay na hindi alam ng karamihan. Isinapubliko niya ang lahat at kung paano niya hinarap ang lahat ng ito. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Dumanas din ng matitinding pagsubok ang kapamilya TV host na si Kim Atienza nang ipasara ang ABS-CBN at noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Totoong inatake rin siya ng takot at anxiety habang hinaharap at nilalabanan ang mga hamon ng buhay. Inakala raw niya talaga na mawawala ng tuluyan ang pinagkukunan niya ng kabuhayan. Kung ano ang pinagdaanan ng marami, pinagdaanan ko din. I went through a lot of things, sabay-sabay yan. So, I would get anxious about the pandemic. Then, nawala ang franchise ng ABS. I lost my means to be able to assert myself to my family that I am the provider. Kwento ni Kuya Kim sa chikahan nila ng dating aktres at vlogger na rin ngayon na si Rica Peralejo. Pagpapatuloy ng TV host, kasi akala ko talagang mawawala eh. And then the kids were going through a lot of things also. And then of course, relationship with the wife. Sabay-sabay lahat yan eh. So talagang parang ako ang bugbog sarado. But I'm thankful dahil kung hindi ako Kristiyano, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. But as a Christian kasi, palaging may hope palagi. Lahad pa ni Kuya Kim. Inamin din niya na may mga pagkakataon na tila nababalot ng kadiliman ang kanyang paligid. May mga araw na para akong nasa balon. May mga araw na parang nababalot ako ng kadiliman. I go back to the world all the time. And I think of characters in the Bible that give me inspiration, aniya pa. There was a time last year during quarantine when I felt I was alone. I felt I had no one in my left, no one in my right, and I was in the dark. But King David in one of the Psalms said that your praise will forever be on my lips. Kung akala nyo si Kuya Kim napaka-steady, there was a time when I was bit depressed, bit bothered. If you have to see a professional, go. Prayer works, but if you have to see a professional or a mentor or a pastor or a grief counselor, it works. Paalala pa niya sa madlang people, lalo na sa mga nawawalan ng pag-asa dahil sa sobrang hirap na dinaranas ngayong panahon ng pandemya. Payo pa niya sa mga Pinoy, in case it happens, worry not. If you think that life is so stable and life is so beautiful, it is beautiful but there will be 180-degree turns. There will be pauses. But when it happens, take comfort that there is someone in control. And it is not you. And all we need to do is believe and lean on Him totally. Sabi pa ng TV host. Never was there a time in my life that I totally leaned on my Savior Jesus Christ than this pandemic. Panghuling mensahe ni Kuya Kim. Hindi lamang si Kuya Kim ang nagkaroon ng ganitong mga suliranin sa kanyang buhay. Simula nang magkaroon ng pandemya, marami sa atin ang hindi alam kung ano ang gagawin nila sa kanilang buhay. Mapaordinaryo man o mga artista at mataas na tao sa lipunan ay dumaranas ng hindi maganda sa kanilang araw-araw na emosyon at gawain. At simula nang ipasara ang ABS-CBN ay talagang mas marami ang nawala ng trabaho dahil wala na ang kanilang pangkabuhayan. Yung iba ay hindi talaga nakapaghanda at hindi rin nakapag-ipon ng husto. Yung iba may ipon nga pero hindi sapat ito dahil wala naman ding pumapasok na pera sa kanila. Kaya yung ibang artista ay lumipat na rin sa ibang istasyon kaysa naman daw magutom ang kanilang mga pamilya na sila lang din ang inaasahan.
Marami ring ordinaryong tao na nagalit dahil sa pagpapasara sa naturang network. Pero hindi natin masisisi ang gobyerno dahil expire na ang kanilang prangkisa. Marami noon ang nagrally para lamang maibalik ang naturang prangkisa na iyan. Pero maraming nakaupo sa Kongreso ang tumutol sa bagay na iyan. Hanggang salita na lang talaga ang mga ordinaryong tao sa pagsuporta sa kanilang mga inidolong mga artista dahil wala ring magagawa. Maraming mga artista na katulad ni Kuya Kim ang sobrang sumama ang kanilang loob dahil bakit hindi mapagbigyan ang kanilang kahilingan para lamang may ipangtawid sila sa kahirapan ng panahon ngayon lalo na at may virus pa at maraming tao ang nagugutom ngayon. Pero kahit ano paman ang sabihin nila ay wala na talaga. Isang taon na rin ang lumipas ay wala pa ring nangyari. Ganun pa rin ang desisyon ng gobyerno tungkol sa prangkisa. Tama si Kuya Kim, wala talaga tayong makakapitan sa oras ng ating kagipitan. At kung mawalan man tayo ng pag-asa sa buhay kundi ang Diyos lamang. Dahil siya ang nakakaalam ng lahat ng ating buhay. Kaya siya lang ang iyong tawagin kung ikaw ay ubus na sa lahat ng bagay at pati na rin kung nawawalan ka na ng pag-asa. Dahil sa mga dinaranas ng mga tao ngayon, ang Diyos lang talaga ang siyang malapitan ng lahat. Marami na ring mga artista ang nagsasabi na mas napalapit nila ang kanilang mga sarili sa Panginoon sa panahon ngayon. Kasi minsan nakakalimutan natin na may nag-iisang Panginoon tayo na tumutulong sa atin. Kaya gayahin nyo ang payo ni Kuya Kim sa inyo. Kailangan mahigpit na pananalig lamang at magiging maayos rin ang lahat ng bagay. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.